So what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. For today's video, mag-unbox tayo ng mga binili ko online. Ang mga binili namin ay ito. Tadaan! So ito yung mga binili ko. Yan. Tapos ito, may bago kaming humidifier. Kasi yung humidifier na binili ko, nasira siya. Siguro 3 months ko lang siya nagamit. Malakas yung usok niya, pero pagdating ng mga after 1 week, wala na. Hindi na malakas ang usok. Wala. So yun na nga guys. Bumili rin ako sa Romania ng ano namin, ring light. Woo! Meron akong ring light pang TikTok. Ito siya. 6 inches lang naman siya. Hello! Tapos ito yung stand. Tapos ang haba niya. Ayan. Ayaw pala yun. Number 1. Tapos kita mo siyang ganyan. Tapos ito yung ring light. Meron siyang ganyan. TikTok kami mamaya. Pakita ko sa inyo. Dito ba yan? Ay, hindi pala dito yan. Mali-mali ka ba? Kaya po ba yan today? Kaya naman to siguro today. Ang kagandahan nito kasi USB siya. So pwede mo siya sa charger mo. Wow! Pero tingnan ko kung gagana to sa ano, power bank. Let's see. Here's my power bank. Tatry ko kung gagana siya sa power bank. Ha? Hopefully gagana siya para gamitin ko rin sa labas. Tingnan natin. Ay, gumagana siya guys. Oh, see? Woo! Amazing! Oh, pwede ko na itong gawin ano to. Dim light. So, ayun yung first light. Ito yung second light. Tapos ito yung warm. Pogi na ba ako? What? Pogi ko na. So, mag-start na tayo mag-unbox. So, yung maliit muna. Ito yung isang nabili ko. So, ito yung isang nabili ko. Vitamin C. Wow! Serum. Primer serum. So, parang kinis yung mukha ko. Kinis ko, di ba? Pero tagal ko na hindi nagagamit yung mga vitamins. So, yun yung isang nabili ko. Ano to? 28 real ata. Kaya nagkakamali. Tapos 100 ml na siya. 100 ml na siya. Ayan. Oh. Mali ka naman. Ha? Oh. Vlogger! So, yun. Vitamin serum. Tapos, ito yung isa na maliit. Tingnan natin kung ano to. Hindi ko rin alam. Pero hyaluronic acid yung isa. Wala, hyaluronic acid. Hyaluronic. Basta yun na yun! Tapos ito yung isang pampagat. Oh. Hyaluronic. Hyaluronic. Hyaluronic? Basta ito yun. Yan. Ay, parang bukas. Bukas siya? Hopefully hindi naman siya bukas kasi pero tampered yung ano. Oh. Mukha naman hindi siya bawas. Hyaluronic acid. Hyaluronic acid. Ano ba? Hyaluronic acid. Paano? Hyaluronic acid. Hyaluronic? Wala yung A? Ha? Hi? Basta yun, hyaluronic acid. Basta yun na yun, putang nagtuniwit eh. Tapos bumili ako na itong Eskinol. Ay, pampaganda to. Pampakinis. Pampaganda. Basta yun, kailangan mo ng ganun kasi mainit kasi dito. Nagdadry yung mukha ko. Wow! Tapos meron kaming aloe vera rin para moisturizer ng mukha ko. Sarap tandaan. Tapos ito yung Eskinol. Bumili ako ng Eskinol. Lemon facial cleanser. Para may cleanser ako. Tapos bumili rin akong ganito. Maggugupitan kasi kami nito, Nuevin. Wala kami pang Oh, ang dami kong di ba? Isang-isag yung Kasi meron kami pang gupit dyan. Tapos walang suklay. Tapos ang hirap-hirap maggupit kay Win. So binilang ko siya para pag nagpagupit ulit siya sa akin. Sigurado magugupit ako na siya. Pili siya dito. Gusto mo pang kulot? Ha? Hindi pang kulot. Ay, hindi mo pang kulot to. Hindi ko alam. Next time bibili ako razor para maganda naman yung razor.
Tapos gunting naman sunod. Susunod barber shop na kami dito. Susunod barber shop na talaga kami. Dami kong inaaral dito sa Saudi eh. Ito na yung ano pa, isa pang binili ko sa noon. So dito, guys, pag bumili ka online, ang daming box. Sayang. Tatapon mo lang naman din. Ito na yung... Gastos sila sa box. Ito na Tapos yung sa bubble singing wrap. mo. Compare sa Pilipinas. Sa Pilipinas, ano lang, packet lang, parang packet. So bumili kami ng ito, toaster. So ang dami ko na dati binili toaster, yung isang toaster na ganon. Ano ba tawag doon? Basta ganun bumili akong toaster, tapos binigay ko lang din dyan sa cameraman ko. Para sandwich maker ata yun, sandwich maker. Tapos binigay ko lang din dyan sa cameraman ko. Bumili nga rin ako ng coffee machine, binigay ko lang din dyan sa cameraman ko. Alam mo, ang dami ko na dyan gamit sa bahay nila, binigay ko sa kanya. May 2 years warranty siya guys. Oh. Pero hopefully, wag na natin gamitin at magamit natin to ng panghabang buhay. Para hassle-free. Tapos ito yung manual kasama. Yung mga kasama, manual lang. And the machine itself. Ang tatak niya is noon mismo gumawa to. Pero tingin ko pag nasira to, mas madaling ibalik to sa noon. Kasi yung noon ang may-ari nito. So, mas maganda. So, ito yung itsura niya. Marami itong variant of color eh. May red, may blue. Pero walang blue eh. Tapos may white. Ito yung pinili ko. Green. Ang cute, diba? See? Oh. So, ayan. May defroster, heat, cancel. Tapos, ito yung kung gano'ng kainit. Yung temperature ng mismong machine. Yan lang. Tapos, ito yung pinutin mo. Tapos, tatalsik siya sa langit. Tatalsik. Talagay mo dito yung tapos tatalsik. Gagamitin natin mamaya. Try natin mamaya pagkatapos natin i-unbox yung isa. Panghuli, itong humidifier namin. May humidifier kami before. Unfortunately, nasira siya kasi naiwanan namin yung humidifier namin kasi natulog kami. Tapos pagising namin, wala nang water. Natuyuan siya. Pag natutuyuan ka, mamamatay ka. So huwag kayo magpapatuyo guys. Alam mo yon? Yung tinatagal kasi nun, natutulog kami ng 10. Pagising namin around 5 o'clock, almost finished na siya. So ilang oras lang yun? 10, 11, 12, tapos 5, 7 hours lang tinatagal. Yun kasi parang 1.5 lang liters. Wala pa nga, parang 750 ml lang siya. And this one is 3 liters. Hopefully 3 liters nga. Hindi ko alam kung 3 liters nga yung tatagal na ito. Pero let's see kung 3 liters nga later on. Tapos ito try natin. 2 years warranty. 2 years warranty daw to. Pero hopefully maganda to. Hindi maganda to kasi malakas yung usok. Nakita ko to sa isang kaibigan namin sa Facebook. So ito yung laman. This is the warranty card. Ay, manual pala. Tapos nandito na rin yung warranty sa likod ng manual. Tapos ito yung machine. So yan. Yan lang. Ito lang yung laman. Yan. Ang cute niya kasi siya, cubes. Tapos use aromatic tray. Do not directly pour aroma into water compartment. So wag daw dito ilalagay. Wag tatanga-tanga. Dito lang daw ilalagay. Dito. Ito. Yung water. So dito mo siya lalagyan. Ito yung pinaka water reservoir niya. Container. Ay, ang galing niya. Parang meron siyang May filter sa loob. Oo, parang siyang may filter sa loob. Yung isa namin kasi wala, direct lang siya. Yung ganito lang siya. Pag pinindot mo siya, direct lalabas na yung tubig. Tapos yung tubig kasi namin dito masyadong salty, yun doon sa CR. So dapat ang gagamitin namin is dapat mineral water. So try na natin. Ayun na, hinihintay ng cameraman ko. Ang i-try ang ating humidifier. Ito ang gagamitin kong water, 1.5. Yung humidifier guys, it helps you na para hindi mag-dry yung skin mo. Tapos nakakatulong din siya para pag natulog ka, game on! Yan. Alright. May hawakan maganda. Tapos may hawakan siya guys, ayan o. Kung gusto mo mag-igib. Tapos ilalagay mo ng ganyan. Yan.
Yan, nailagay ko na guys. So mariring mo. Nalalagyan yung water reservoir ng water. Okay, lagyan mo na. Okay, hindi pa nalagyan. Tapos, ito na yung essential aromatic tray. Lalagay ko dito. Sa gitna. Tapos lalagyan ko siya essential oil. Shake, shake, shake. Bago gamitin. Para yung oil. So, jasmine flavor. Jasmine flavor. Mas lalagyan mo siya dito. Yan. Tapos, the moment of truth, ipapalag na natin. So, feeling ko wala naman tong ilaw at mailalagay namin ito dito. Kasi yung last time na nabili namin na, na humidifier, may ilaw siya. Nilalagay ko dito sa tabi ng, higaan. Tapos hindi ako nakakatulog kasi ang lakas ng ilaw. Here we go. Woo! Ang lakas. So yan guys, ito. Habang may pausok ako dito, try naman natin yung ating oven toaster natin. Open toaster. Oven toaster. Toaster lang pala to, hindi to siya oven. Toaster lang siya. Bread toaster. Ito na yung tasty ko. Nasa lagay ko dito. Ayan. Tapos, gagawin siya. Oh! Amoy tinapay. Amoy sunog din siya, guys. Oy! Finish na! Mainit na siya, guys. Kakain na kami. So, may nabasa ako dito, guys, yung nakaraan. Sabi, hindi mo na kailangan linisin sa ilalim kasi yung bread dito, ayun o, dito na pupunta yung bread. Yung bread crumb. So, madali siyang linisin, which is good, number 1. So, yun lang. Ito na yung mga nabili ko. Sa noon. So, yun lang guys. Yun lang yung nabili ko namin. Kakain na kami. So, kakain na kami kasi nagugutom na ako. So, yun guys. If you like this video, don't forget to give a thumbs up, share, subscribe, and ring my bell. See you on my next vlog. Bye-bye! Until next time, sa susunod ulit, may bibili ulit ako. Unbox natin. Bye-bye!